sinasabing kayamanan o yung mga pera sa buhay na ito. Sapagat ang pag-ibig sa salapi, pwede sa ating magpahamak. Nakita natin din ang mga example ng mga taong gumamit ng pera sa Bible, pero mali yung kanilang paggamit. No? Mga taong uh, naalipin ng pera at mga taong inalipin ang pera. No? Dalawang bagay yung nakikita natin sa Bible. Ngayon, sa Biblia po mga kapatid, sa Psalms 24 verse 1, ang lahat ng mga bagay ay galing sa Panginoon. No? Lahat yan ay galing sa Diyos. Kaya kung sabihin man natin na yumaman ka ngayon o nagkaroon ka man ng pera ngayon, hindi may ang lahat ng mga bagay na yan ay galing sa Diyos. Siguro may sasabi natin, Lord, paano kung yung pinag-usapan natin na nakarang araw na kung ang pera ay galing sa masama o yung pinakita, pinagkitaan ng tao ay galing sa masama, masasabi ba natin sa Diyos yun? Lahat po ng bagay na pinagagalingan ng, ng ating mga uh, kayamanan ngayon o ng mga tinatangkilik natin, lahat yan galing sa Diyos. Okay. Kaya lamang yan nagiging masama ay dahil sa atin. Pero lahat yan ay galing sa Diyos. Okay? Psalms uh, 24 verse 1, kapatid. 24 verse 1. Apo, uh, nang awit. Ang lupa ay sa Panginoon at ang buong narito. Ang sanglibutan at silang nagsisihan, nagsisihan, nagsisitahan dito. Hmm. So sabi dito, ang lupa ay sa Panginoon. So lahat ng mga bagay, sabi niya, hmm. ang buong narito, ang sanlibutan, lahat yan ay sa Panginoon. Wow. Kaya kumbaga parang mabuting katiwala tayo na ay, nilagay ka ng Diyos, nabuhay ka, no? naging tao ka sa mundong ito, isinilang ka, tinamasa mo lahat ng mga bagay na nilikha ng Diyos. No? Kaya nga yung sinasabi natin na tayo merong o sinasabi ng Biblia, tayo ay merong espiritu. No, at yung Espiritu na yan ay galing sa Diyos. So, nung tayo ay nabuhay dito sa lupa at meron tayong uh, pag sa panahon natin ngayon, tamasahin natin yung nilikha ng Diyos. Okay. Kaya lang sa mabuting paraan. Okay. Kaya nga, kung gusto mo talagang kumita ng pera, kung gusto mong buhayin ang pamilya mo, kung gusto mong uh, tumulong sa kapwa mo, nariyan yung tiyatawag na pera. Okay. Maring sabihin na natin, perse, yung pera ay hindi kasama sa natural na nilikha ng Diyos pero yung mga ginamit diyan para dyan sa, sa paglikha ng pera ay galing pa rin sa Panginoon at uh -huh. siyempre yung idea kung bakit meron yan ay galing pa rin sa Panginoon uh -huh. kasi bakit tayo ay may pagka-Diyos uh -huh. So yung talino na ginamit ng tao para likhain yung pera na yan para para maging uh, uh, pangunahing ano ng merkado uh -huh. no ng market uh -huh. ng business ba? Diba, pera in uh -huh. yung pangunahing uh, pangkalakalan uh -huh. Ano po? Dati barter eh. Tapos naging pera. Lahat yan, alam ng Diyos na pwedeng mangyari yan sa lahat ng tao. Mm -hmm. Na may invento yung pera na yan. At syempre, kung yan ay na natural, lahat ng paraan, lahat ng bagay, pwedeng pabutihin, pwedeng pasamain. Pasama. Depende doon sa gumagamit. Okay. So, kaya yung sinasabi dito, lahat ng bagay sa Panginoon, eh, lahat yan. Lahat ng bagay na sa Panginoon. No, eh, bakit yung mga masasama, kagaya nung, nung pinag-aralan natin noong karang araw, bakit yung mga masasama ay... Uh, mayayaman, uh, yung mga mahihirap ay na, uh, lalo mahirap mm. o naghihikaw. sino pa yung gumagawa ng masama. 'Yun ang nangyayari sa kanila kasi nga lahat ng bagay na 'yan ay narito na sa lupa. Uh, uh, Hahanapin mo na lang eh, 'di ba? Uh, uh, Bibigyan mo na lamang ng atensyon, Gagawaan mo na lamang ng paraan, gagawan mo ng diskarte kung paano ka magkapera. Mm. So lahat kasi 'yan nandito na sa lupa na ito. Uh, uh, Ngayon, hindi natin maiialis na meron talaga mga taong matatalino opo mga madiskarte, mm -hmm. meron din mga tao mga tamad may mga taong simple lang mm -hmm. may mga taong kung ano lang ginang so eh, nasa attitude pa rin natin 'yan mm -hmm. o bakit yung mayaman yung, yung yung iba no kasi minsan may mga kwento pa nga na dati mga uh, uh, basurero lang wow. dati mga tricycle driver lang mga dati katulong lang o ano pa man 'yan pero bakit yung mayaman si umuunlad sila meron silang tinatawag na diskarte. Ayan. Doon sa diskarte na yon, doon na naman ngayon papasok, yung attitude ng tao, kung magiging mabuti siya o magiging masama. Ayun ay, na nga, kapag ka-Kristyano ka kasi, mahihirapan ka sa negosyo. Bakit? Kasi ang Kristiyano tapat sa negosyo. Eh, alam naman natin, alam ko, marami mga nakikinig sa ating mga negosyante. O siguro, maliin nyo ko kung mali talaga sinasabi ko. Pero halos lahat ng negosyo ay talagang merong daya. Mayroon no? Talagang merong daya, no? Wala sabi nga nung isang kapatid eh, kaya eh, ayaw niya mag-junk shop kasi minsan may mga daya din doon no? sa pagtitimbang oh, ng wow. junk shop. Eh, talaga naman palang meron talagang dayaan tungkol sa bagay na yan. No? Kaya nga, pagka ikaw ay kristyano talaga, pagka ipapractice mo talaga yung katapatan, eh, sabi nga ni isang kapatid, ako, mahirapan kang umaman. <laughs> kasi bakit? Pahiranin mo yung katapatan eh. no Sabi nga ni iba, bakit yung iba madaling umaman? Eh, alam mo na madiskarte, ika nga. may konting daya. Oo, oh, hindi ka naman makakadiskarte kung wala kang, walang konting ganun. So, uh, sasabihin na natin, oh, no, baka nagsasalita ako in general, ano po. Pero alam natin yung kalakaran na yan. Yan ay katotohanan. Di ba, mm -hmm. nga sabi sa'yo? Mm -hmm. Di ba, Brad Sam, nung, nung, sitahin mo yung tungkol sa timbangan, yan ano sabi sa'yo? Di ba, yan ay yung natural na oh, yeah. kalakaran. <laughs> kung baga kahit saan, talagang gano'n na yung, yung lahat ng mga negosyante eh no na talagang meron silang ganong na uh, daya kahit na mga isang guhit lamang sa kiluhan so kung da, ikaw ay tapat na kristiyano natural gagawin mo yun na may katapatan mm -hmm. so okay alam mo na no do sa nag-request sa atin ng topic na ito bakit merong iba mga mayayaman bakit iba may hirap nasa diskarte lang po kasi ng buhay yan no kung paano ka dumiskarte sa buhay na ito so merong madaling pagyaman merong matagal na pagyaman merong mahirap na pagyaman Diba? So ano yung mga madaling pagyaman o mag magbenta ka ng mga ilegal, mabilis ang pagyaman. Mm. 'Di ba? Kasi kung alin yung mga ilegal, yun yung gustong-gusto ng mga tao. Oh. At pag gusto ng mga tao patok ang produkto mo, eh, bigla kang yayaman. Mm. 'Di ba? Ano ba yung mga gustong-gusto ng mga tao na talagang ikayaman mo ibiglaan, eh, <laughs> mas mas mahal pa sa ginto. 'Yan oh, yung mga illegal 'Di ba? Mga ilegal talaga. Makikita natin 'yan. Ano po? Ya yeah, Baka pagbaba natin yan, may tuloy na sa atin. <laughs> hindi ko naman sinasabi yung mga, hindi naman natin tinitira yung mga gumagawa niyan. Ano po? Ang point lang natin dito, bakit maraming biglang yumayaman, bakit yung iba ganyan pa rin, nasa diskarte po yan. O, yun lang yung sinasabi natin na nasa diskarte ng tao. Yun, kung paano siya didiskarte doon sa nilikha ng Diyos, ay nasa kanya na yun. Kasi hmm. lahat na nandiyan, nandiyan eh. Diba, sabihin mo, wala akong puhunan eh, Ganito, ganito, ganyan Aba, napakaraming mga mayaman ngayon. Tanungin nyo kung magkano naging puhunan nila. madiskarte lang talaga. Mm -hmm. At saka 'yung ano ba ito, dun, 'yung magaling mag-sales talk. Mm -hmm. eh, hindi naman tayo lahat magaling mag-sales talk eh. 'Di ba? Eh, ako mahiyain ako. Kasi e, bansa, magaling magsalita kapag may produkto yan. Mm -hmm. kaya yung binangkal niya, dati, talagang patok na patok eh. Mm. no, talagang hinahaman niya. Pag hindi ka dumalawa, libre yan. Mm -hmm. <laughs> dumalawa. <laughs> yung mga diskarte, mga sales talk, yung mga ganun. No, kaya yung mga ganun bagay na nagagawa natin sa buhay na ito, yun yung mga tinatawag na diskarte natin para tayo ay umaman. Pero alam natin at sa, sa katotohanan ng buhay na ito, meron mga madaya at meron talagang tapat. So, hindi na hindi na lang natin nilalahat ha. Pero alam naman natin, meron talagang madaya at meron talagang tapat. Ngayon, kung titignan natin maigi, ayon sa Biblia, ano man niyang ginagawa na yan ng tao sa ibinigay ng Diyos na yan, nasa attitude niya yun at nasa kanya yun. Okay? Kasi bakit? Siya mismo ang gumagawa ng paraan sa buhay niya. Tama? Pero lahat ng bagay, lahat ng narito, sabi doon sa sanlibutan, lahat yan ay sa Panginoon at galing sa Diyos. And ano dapat natin gawin since yan ay galing lahat sa Panginoon, no? Maging mabuting katiwala tayo. Unang Pedro IV, talatang 4 talatang 10. Opo, binigyan tayo ng Diyos o ng pagkakataon ng Diyos na uh, pinagkatiwalaan tayo ng mga kayamanan na yan. Kaya ganito magiging diskarte natin ngayon. First, uh, Peter 4 verse 10, kapatid. Naayon sa kuloob na tinanggap ng bawat isa, ay paglingkod sa inyo inyo rin na gaya ng mabubuting katiwala ng masaganang biyaya ng Diyos. So, dalawang talata yan, ano? Basahin natin yung 1 Corinthians 4 verse 2 na tumutukoy pareho sa pagiging katiwala. So, sabi mo na dito sa 1 Peter 4 verse 8, sabi dyan, uh, ay, uh, 1 Peter 4 verse 10, sabi dito, ipaglingkod sa inyo inyo rin. So, lahat ng kaloob na tinanggap ng bawat isa, kailangan din nating ipaglingkod sa mga tao. Wow. No? Na ang sabi doon, bakit ka nagkaroon? Kasi binigyan ka ng mabubuting katiwala ng masasagan ng biyaya ng Diyos. Mm. E ano ang dapat sa isang katiwala, kapatid na Jason? Bukod dito ay kinakailangan sa mga katiwala na ang bawat isa ay maging tapat. Mm. So lahat ng katiwala ay maging tapat. Since ilalagay natin, ilalagay natin sa uh, sabihin natin sa, sa panglupang pamamaraan, no? Sa sa tinatawag na diskarte ng buhay na ito. So kung pinagkatiwalaan ka ng Diyos na yumaman ka o maging madiskarte ka sa buhay na ito, talento yan na meron ka, ay gamitin mo sa tama. So, kaya nga, yung mga ah, nagkaroon ng tamang diskarte, kayo ay umaman sa buhay na ito, kayo ay naggamit sa buhay na ito, huwag nating ariin na parang tayo ang ang may kagagawa nun. Yan ay galing pa rin sa Diyos. At dahil sa talento mo, kasama yung nilikha ng Diyos, umaman ka, nagkaroon ka ng mga kayamanan na yan. Uh -huh. O yan ang sabi ng Panginoon, so kung ikaw ay pinagkatiwalaan ng Diyos, ng mga bagay na yan na niya, maging tapat ka dyan sa pinagkatiwalaan ng Diyos. Uh -huh. Uh -huh. Yung sabi doon, ipaglimkod mo rin naman sa iba. Uh -huh. O diba, so sa kasaysayan nga ng mga mayayaman dito sa Pilipinas, kagaya ng mga inchik, nung sila ay dumating dito sa Pilipinas, ano sabi ng mga uh, ibang mga matatanda noon, nagtataho lang dati yung mga yan. Uh -huh mga basurero yung nag na, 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 bumibili ng mga bakal at ng mga bote. O ngayon, ang na nila. Kasi masinop, yan ang ugali ng mga Inchik. O yan ang ang ugali ng mga Pinoy. Ah meron tayong popular si Juan, tamad. Pero <laughs> nakita natin talaga ang mga Inchik from the beginning. Nakita natin na talagang maidiskarte sila. talaga mga merchant, mga businessman talaga, business-minded talaga ang mga uh, Chinese no, ng mga mga, mga tao Kaya makita ninyo mabilis silang umaman sa ganong klase ng paraan ng kaisipan. Ano po? So nakita natin na bagamat ikaw ay nagkaroon ng tinatangkilik mo ngayon, ilagay mo sa isip mo na ikaw ay pinagkatiwalaan ng Diyos at salamat sa Diyos na meron ka ngayon yan. Oh. 'No? Sa so, dahil kung wala namang kung kung wala yung mga bagay na nilikha ng Diyos, yayaman ka pa? Okay. Hindi. Bowa, naging uh, negosyo mo ay nagiginto ka dahil yumaman ka dahil sa ginto. Kanino galing ang ginto? ba? Diba? Naging madiskarte ka lang sa paghukay ng ginto. Naging madiskarte ka lang sa, sa pagbibisnis ng ginto. Kasi marami din naman ang hukay ng ginto na dating mayaman, ngayon wala na rin. Kasi ano din, yung wala ding control sa kanilang sarili, wala ding disiplina sa kanilang sarili. Ano po, nalalaki siya, sabi ng nanay ko dati, no? Uh, ewan ko kung anong pinagbabatayan niya, pero asabi niya sa akin, sa buhay ng tao, dumadating talaga yung nagkakaroon ka ng maraming pera. Hmm. Or sabi na natin talagang nag nagkakamit ka nung parang parang ano ba yung pag magkakaroon Pagkaan ka. Lang Oh. Kailangan daw sinupin mo yun pagdaan nun. Kasi pag dumaan yun at hindi mo sininup, nawawala na nawawala yun. yun. Di ba? Bisaya sa amin pero nagiging ano yung salita na one day millionaire pag kaagadispere. <laughs> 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 Totoo 'yung batcham eh. ba? Diba? Kaya nga ganoon. Lahat tayo siguro na nakaranas na sa buhay na gano'n na nagkaroon ka ng na maraming pera. Oo. Oh. Pero dapat lang talaga na gamitin mo sa tama. No? kagaya nga nung minsan narinig ko kay M yata yun eh. kay M. Marciales. Uh, yung iba, nung nakatanggap ng ayuda, yung iba pinang grocery o ano-anong ginawa. Yung iba nga pinang sugal, pinang inom. Yung iba naman pinang negosyo. Kasi nakita nyo, doon pa lang sa binigay ng gobyerno natin ng mga ayuda, makikita mo na kaagad yung discourting ng tao kung paano siya talaga eh. No? So, binigyan ka ng discarding ganun. Anong ginawa mo? Ando, nasa SM. Ando, nasa tindahan ng alak, bumili ng alak. Yung sinakita nyo, okay, yung isa naman, ninegosyo. doon sa mga tumanggap ng ayuda na yun, sino ang yayaman sa kanila o may chance ang umaman? Yung bumili ka agad ng alak, yung pinang grocery o yung nagnegosyo? di ba Yun yung, diba? yung, yung sabi natin na kaisipan lamang ng tao. So, minsan, minsan sinisisi ng tao na yung gobyerno, bakit mahirap? Dahil sa gobyerno? Hindi eh, nasa tao din talaga eh. Wow. ba diba, kung paano tayo dumiskarte? Kaya nga, sinasabi natin, ang bawat tao may kanya-kanyang diskarte. Mm. So hindi lahat may pare-pareho ng, uh, nun, ng talento. talento. Merong magaling magsalita, merong tahimik lang, meron namang pasimple lang, pero lahat tayo ay binigyan ng Diyos ng talento. Mm. So kailangan lang natin hanapin talaga yun para tayo mabuhay o kumita. So, meron din mga tao na kagaya ni kapatid na Pablo, tungkol naman sa pag-aasawa eh. Kaya niyang hindi mag-asawa. Ganon din naman, may mga tao na hindi lahat ng tao gustong yumaman. No, may mga tao na simple lang yung kanilang pananaw sa buhay. Yung kumain, uh, may may pagkain, may inumin, may damit, ayos na sa kanila 'yun. Meron namang iba, sobrang yaman na, nagpapayaman pa. Kaya 'yung sinasabi natin, lahat tayo may kanya-kanyang attitude. Ano po? So eh, kung 'yung tao na yun, eh, sapat na sa kanya 'yung Ganun lang ang buhay niya. Eh, kahit napilitin mo siyang yumaman, ayaw niya, dumiskarte ng ano. Eh, negosyo natin ito, yayaman tayo dito. Ah, okay na ako dito. <laughs> Di ba? Kaya tanong kayo mo. To, meron naman mga tao, talagang gustong gusto nila yun. O, yun yung mga uh, diskarte sa buhay na ito. Ika nga. Pero ang, ang point natin dito, lahat tayo ay mga katiwala ng Diyos. Ano man ang meron tayo sa buhay na ito ngayon, lahat yan ay pinagkatiwala ng Diyos sa iyo at kailangan mong maging tapat sa ipinagkatiwala sa iyo. Okay? Okay, sa buhay na ito, mga kapatid, eh, isipin natin palagi na meron pong langit na naghihintay sa atin. Kaya kung padadala tayo sa kasamaan ng kayamanan ng sanlibutang ito, pwede itong maglugmok at magpahamak sa atin. No? Matthew 16 verse 26, ano ba ang mahalaga sa buhay na ito? No? Matthew 16 verse 26, ano sabi ng ating Panginoon Kristo? Sa iyo na lahat ng bagay, di ba? Hmm. Sapagat ano ang pagkikinabangin ng tao, kumakamtan niya ang buong sanglibutan mm. at mawawalan siya ng kanyang buhay o anong ibibigay ng tao na katumbas sa kanyang buhay. Okay. So, sa ating mga conclusion na po itong pinag-aaralan natin. Ano po? Sa ating uh, sa ating conclusion, isipin natin ang buhay na ito, ang ating kaluluwa, ang buhay na walang hanggan na ibibigay ng Diyos. Totoo, kung gusto mong yumaman, pwede kang yumaman. Pero sabi ng Bible, pagka nagnasa ka yumaman, pwede kang mahulog sa tukso at sari-saring masama at pwede kang makagawa ng masama. Mm. No? So, ano ba ang dapat na maging attitude doon? Kasi minsan naging tanong din sa atin yan, eh di wag mong nasain yung oh. Eh ano lang ba? Magnegosyo ka. Magtrabaho ka. Eh kung yung negosyo mo pumatok at yung ka, eh bakit mo pipigilan? Oh. Mm. <laughs> di ba? Basta tanging attitude mo lang, makakain ka, makatulong ka sa kapwa mo. Eh kung tsumamba ka, eh di tsamba. Mm. Oh. Pero yung pag nagnasa ka na, yung gigil na gigil ka na, na nag-uumpisa na yung mga bagay na paggawa ng masama. masama. At ito ang babala ng Panginoon, kahit mapasayo pang pa mu buong mundo, kung mapapahama kang kaluluwa mo, mapapahama ka sa impyerno, ano ang halaga noon para sa iyo? Di ba? O ay, buhay natin, hindi naman magtatagal eh. Mm -hmm. No, sa katunayan, uh, pinakamatagal na o pinakamarami ngayon, mga namamatay, 60s to 70s. Oh. Tingnan niyo yung range ng mga namamatay sa panahon natin yun. 60, 70s yan, namamatay na. Bihira na yung mga namamatay ng 90s eh, no? Mga 90 years old. Dati, 100 years old. 90. Ngayon, bumaba na. 60, 70. Bakit? Dahil sa bisyo. Dahil sa kinakain. Dahil sa kanilang lifestyle. You see? So, pababa na pababa. Ngayon, kung hindi tayo magiging tama sa ating diskarte sa buhay na ito, yung kayamanan na pinag-iipunan mo, yung sabi ng Panginoon sa atin, kanino mapupunta? ang buhay natin, maiksi lang. Diba? Sabi ni kapatid Santiago, Santiago chapter 4, kapatid. Chapter 4. Yung uh, parang usok lang siya, di diba? 14. 14. Ayan, tama kapatid. Thank you, Bansam. 14. 4.14. Kayong ang hindi nakaalam ng mangyayari bukas, mm. ano ang inyong buhay? Kayong ay isang singaw na sandaling panahon ay Lumilitaw at pagdakay, napapawi. Hmm. Sabi dito ng ni Kapatid na Santiago, para lang daw tayo singaw. Sandaling panahon na lumilitaw, tapos nawawala na. Uh, um, oh, kaya kung, eh, yung payo sa atin ng Biblia, kung meron ka ng pagkain at pananamit, masiyahan ka na doon. Uh, um, Magpasalamat ka sa Panginoon. So ang dapat natin maging attitude sa buhay na ito, patungkol sa pera, patungkol sa kayamanan, ay mas mahalaga sa atin, ang ating kaluluwa at yung buhay na walang hanggana. Uh, um, Sapagat sinasabi ng Bible, Hebreo 9 verse 27, meron pong kamatayan. Meron. No, meron kamatayan. Hindi natin alam kung kailan, kung saan at kung paano, pero ang sabi ng Bible, Hebreo 9 verse 27. At kung paano itinakda sa mga tao ang mamatay na minsan at pagkatapos nito ay ang paghuhukom. So ang sabi ng Diyos, mamamatay tayo at pagkatapos nito ay paghuhukom. So ang kayamanan ba nadadala? Hindi, po, hindi, po. po. Anong Ano sabi ni kapatid na Pablo kay Timoteo sa 1 Timoteo sa unang Timoteo, ang kayamanan na inihanda mo, ang kayamanan na mga inipon mo, lahat yan hindi mo madadala. Bakit? Kung paano kang pumasok sa mundong ito, ganun ka din lalabas. 6, talatang 7, kapatid. Talatang 7. Sapagkat wala tayong dinalang anuman sa sanglimutan. Mm. At wala rin naman tayong mailalabas na anuman. Mm. Sabi dyan, wala tayong madadalang anuman. Wala tayong dinalang anuman pagdating dito. So anong attitude mo sa mga kayamanan na yan? dapat yan alipin mo. Hindi ikaw ang alipin ng kayamanan. No? Dahil unang-una sa lahat, ang pinakamahalaga, hindi po yung kayamanan na 'yan, kundi 'yung kamatayan po natin. Dahil sa oras ng kamatayan, 'yun na ang paghuhukom. So dapat nakahanda ka doon sa paghuhukom na yun. No kasi bakit hinding-hindi mo madadala ang kayamanan na 'yan. At ito pa ang Kahit anong ipon mo, kahit anong paganda mo, sa lahat ng mga ginagawa mo sa buhay na ito, Ano'ng sabi ni kapatid na Pedro? Second Peter chapter 3. 2 Peter chapter 3, 9 kapatid. Hanggang sa patuloy. Nine. Opo. Hindi mapagpaliban ng Panginoon tungkol sa kanyang pangako na gaya ng pagpapalibang ipinalalagay ng iba, kundi mapagpahinuhod sa inyo na hindi niya ibig na sinuman ay mapahamak kundi ang lahat ay magsipagsisi. Natapat darating ang araw ng Panginoon na gaya na magnanakaw, mm -hmm. na ang sangkalangitan sa araw na iyan ay mapaparam na kasabay ng malaking ugong, uh -huh. at ang mga bagay sa langit ay mapupugnaw sa matinding init, at ang lupa at ang mga gawang nasa lupa ay pawang masunog. Oh, you see? So, ano man yung na natin, ano man yung ginawa natin, ano man yung pinahalagahan mo sa buhay na ito, ang sabi ng Diyos sa araw ng paghukum, lahat yan masusunog. Mm -hmm. Kaya kung masyado kang ano dyan sa sa mga kayamanan mo sa buhay na ito, ingat na ingat ka sa mga kayamanan mo, pero sa kalulo mo, hindi ka nag-iingat. Ang sabi ng Diyos, mawawala din yan. Pero yung kalulo mo habang buhay, na parurusan sa impyerno, or habang buhay, nakasama mo ang Diyos sa langit. O, kaya yung sinasabi ng pag-aaral natin, totoo, kailangan natin ng pera. Hindi ako ipokrito no Tanungin mo ako kailangan ko ng pera Kailangan ko po ng pera hmm. Pero ang kailangan sa pera Yung tamang attitude wow. no Kung pinagkalooban ka ng Diyos ng kayamanan Panahon na Kung narinig mo ang pangangaral na ito Panahon na Para alipinin mo ang kayamanan na yan At ipaglingkod mo sa mga tao At lumapit ka sa Diyos Yun ang sinasabi ng Panginoon Na mag-lay up tayo ng treasure sa langit hmm. Dahil ang lahat ng mga bagay na yan Ay pawang masusunog na lahat Matthew 6 verse 19 kapatid sa langit po tayo mag-ipon ng kayamanan. Binabasa natin itong mga talata na ito para kung sakaling may nakikinig sa atin na medyo may kaya sa buhay at uh, naliligaw na, no, at hindi hindi na niya namamalayan na siya ay naliligaw na ng landas, pwedeng paalala itong pag aaral natin na ito. Huwag kayong magtipon ng mga kayamanan sa lupa na dito'y sumisira ang tanga at ang kalawang mm. at dito'y nanguhukay at nagsisipag ang mga magnanakaw. Yan kundi mga kayo ng mga kayamanan sa langit na do'y hindi sumisira kahit ang mga tanga, ang tanga mm. kahit ang kalawang at do'y hindi nanguhukay at hindi nagsisipagnakaw ang mga magnanakaw. So nakita natin, wag daw tayo magtipon ng mga kayamanan dito sa lupa kasi meron dito magnanakaw, meron dito sumisira no ng uh, mga kayamanan natin. Ano dapat daw natin gawin? mag tayo ng kayamanan sa, doon sa, langit kasi iyon ang talagang Disenyo ng Diyos. So, anong mga dapat natin gawin para sa buhay na ito? Kung nagahanap buhay ka, magahanap buhay ka para sa iyong sarili, para sa iyong pamilya, at para makatulong ka sa iyong kapwa. Yung po ang nakalagay sa Biblia. Kung umaman ka, i-share mo yung mga bagay na meron ka para magkaroon ka ng uh, ipon sa langit. no So, dapat pala sa isang tao ang kalagi niyang iniisip mga bagay na pangkalangitan. Colossus 3, salatang 1 hanggang 3, kapatid iisipin natin palagi yung mga bagay na nasa langit, hindi yung mga bagay na nasa lupa. Dahil ang lahat ng mga nasa lupa, ayon sa pinag-aralan natin, lahat yan ay mga ngawala. Hmm. Kung kayo ay muling binuhay na kalakip ni Kristo, ay hanapin ninyo ang mga bagay na nangasitaas na kinaruroon na ni Kristo na nakaupo sa kanan ng Diyos. Mm -hmm. Ilagak ninyo ang inyong pag-iisip sa mga bagay na nangasa itaas, huwag sa mga bagay na nangasa ibabaw ng lupa. Yan. Sapagkat kayo nangamatay na at ang inyong buhay ay natatagong kasama ni Kristo sa Diyos. Okay, so sabi dito ng binasa natin, ilagak natin, set your affection on things above, dun po sa langit. No, not on things on the earth. Hindi yung mga bagay na nandito sa lupa. O, kaya kung ang isip mo, palaging dito sa lupa, palaging yung mga kayamanan mo, paano ka magkakapera, paano ganito, paano ganyan, paano ganito, puro mga panlupa, panahon na, para mag-switch ka, isipin mo rin ang mga bagay na panlangit. Dahil tayo ay hindi lamang po nabubuhay sa mundong ito na puro pampisikal, meron po tayong pang-espiritual. Okay. Di ba? Yun po ang iniingatan natin, yung espiritual nating kalagayan, kaya yung mga bagay na yan, na nandito sa lupa, lahat po yan ay pwede nating maging alipin at huwag na huwag tayong paalipin. At huling talata, nagbabasahin natin, kagaya ng ating binasa noong nakaraan, bilang paalala no, do sa mga nagpipilit na umaman. Ano sabi ng Panginoon? Luke 12:16 to 21. Kailangan mag-ipon tayo ng kayamanan sa langit at isipin natin palagi na ang buhay natin ay hindi natin hawak. 16 to 21 at nagsaysay sa kan siya sa kanila ng isang talinghaga na sinasabi, ang lupa ng isang taong mayaman ay namumunga ng sagana. At iniisip niya sa sarili na sinasabi, ano ang gagawin ko sapagkat wala akong mapaglalagyan ng aking mga inaning bunga? 20 kapatid. Verse 20. Datapot sinabi sa kaniya ng Diyos, ikaw na haling. Hihingin sa iyo sa gabing ito ang iyong kaluluwa at ang mga bagay na inihanda mo ay mapapakanino kaya? 21. Gayun nga, ang nagpapakayaman sa ganang kanyang sarili at hindi mayaman sa Diyos. Okay, so sa ating pagwawakas, mga kaibigan at mga kapatid, nakita natin na sa Biblia, hindi masama na magkaroon ka ng pera, hindi masama na magkaroon ka ng mga kayamanan, no? kundi gamitin mo ang mga lahat na ito sa mabuti. No? Dahil ang sabi ng Panginoon, kailangan natin mag-ipon ng kayamanan sa langit. So, gusto ng Diyos, Share your blessings, pero number one at importante na kailangan natin gawin ay yung kayamanan ng ating kaluluwa. Yung kaligtasan na biyaya na ipinagkaloob ng Diyos sa atin. Yun ang dapat na meron tayo sa buhay na ito. Dahil kung wala sa atin yan, ay hindi tayo maliligtas ayon sa kalooban ng Panginoon. Mm -hmm. Kaya unahin natin yung kaligtasan. Yung mga kayamanan niyan, na, uh, nandyan lang yan. Mm -hmm. Ba'tin na po kayo mga kapatid? Magandang hapon po. Ibuña pa rin kay T. Nelson at kay... Uh... Jim, magandang hapon at Family Norte, Family Layo sa Family Ibunya Agbuya Family magandang hapon po. At ang uh, kina Lola Liling at kay Ate Pili Manandig at ang Austria Family. Sa inyo pong lahat na nakikinig diyan. Magandang hapon po. At sa ating uh, mga viewers Facebook Live, magandang hapon at uh, ang Isgira Family kay Brad Nestor at Brad Raul at Sister Rosita, magandang hapon po at kina Rayani at Sister uh, Ate Lourdes. Magandang hapon po at God bless you po sa inyong lahat. Kaya salamat po salamat sa lahat ng mga nanonood sa atin. Ano po? Aba, uh, ko na po muna dyan sa Barangay Tres ang aking uh, mag-iina na nandiyan ngayon. At sa aking, uh, sa, sa, aking asawa na si Tira at sa aking mga anak na si Sheila, Shane, Sarah, Sherry at kay Chanel. At sa lahat po ng mga kapitbahay ko dyan. Ano po? At si, uh, happy birthday kay Mayang. Ano po? At Saka hindi ko alam kung ilang taon na si Bayang, si Mayang. At sa lahat na rin po ng mga kapitbahay ko dyan, po, magandang hapon po sa inyong lahat. At sa habang Vinson, sa Suteri Family, minabati ko po dyan sa sina Tata Arnold, at saka si Nana Mila. At sa kanilang buong pamilya po. Magandang hapon po sa inyong lahat. At sa lahat na rin po ng mga kapatid ko na, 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 na nasa na Kabiti at sa Japan, magandang hapon po sa inyong lahat. God bless po. Okay, kapatid na Cesar, at 37, magandang hapon po sa inyo lahat dyan pati ang Clasio Family, Ramos Family. Magandang hapon po. Ang uh, binabati natin, ang Senior Family, Moreno Family, Cadiz Family, Barela Family, at saka Balisa Family. Oh, God bless din po, Minda Carian Bernaldez, at salamat din po sa inyong mga mensahe. Violeta Priman, salamat din po sa inyong mga pagbati. Nancy Rejeris Cardil, at saka Angel May, de la Cruz. Ayan, po salamat sa inyo pong laging bikinig. At sa lahat po ng mga subscriber ng Cool Radio, 7,860 ng mga followers ng Cool Radio, marami po salamat at binabati po namin kayo lahat. Okay, salamat sa ating kasama, sa Sir Philip Wright, at saka sa ating station manager, Sir Rodel Macaro Llobit. Muli kami nagpapaalam na at iniwan namin kayo ng isang napakalaking pagpapala mula sa ating Diyos na buhay. Bye-bye! Till we meet.